mega love shoutout po kay Mami Mercy Calunod, kay G Chang Wo. Ayan, mega love shoutout. Dito ko ngayon sa Congress. Alright, wala pang masyadong kaganapan. May ano ako, kagabi lumipad na daw si Martin Romualdez. Alright, magandang umaga po. Mark Christian Vibe, laban para sa bayan. Yes. Iakyat ko doon yung motor para ano, safe, baka mamaya magtatakbuhan eh. Alright, kumusta na dyan? Wala pa pong masyadong ganap. Victorious Pirulino, wala pa pong ganap masyado. Alright, good morning po kay Victorious Pirulino. Ayan, kumusta po kayo? Wala pang ganong ganap. Kasi ang ano naman talaga is alas 9. Try kong iakyat doon yung motor. Nandito na po ako sa loob ng compound Kaya safe po dito, kaya wala akong helmet. Nasa loob po ng box yung helmet ko. Against the light pa rin. Alright, balik na rin. Against the light pa rin. Alright, maraming salamat kay Victorino Pirulino. Alright, nakita kami kanina ni Pambansang Loyal. Si Pambansang Loyal po ay nandito kanina. Nakapagkwentuhan po kami kanina ni Pambansang Loyal. Ito ang tamang panahon para ayusin natin ang Pilipinas. Pilipino, gising na laban at magkaisa. Tama po. Maraming sumama ang loob dahil nga sa dami ng pera pala ng Pilipinas napunta lang sa halos 2 tao. Kumbaga yung sa mga kontraktor, latak-latak na lang yun, pero napakalaki pa rin, no? Kasi nga walang ibang ano dyan, hindi maglalakas ng loob yung mga kontraktor kung hindi dahil dito sa mga ganid nating politiko.
Dinig pa ba yung sounds? Dinig pa naman siguro yung sounds, ano? Dito lang kami sa kabila ng ano. Kasi doon sa kabila makaharang kami sa kalsada. Dito ako ngayon sa loob, yun. Doon. Doon yung Congress sa kabila, ayun sa Tawid. Dito naman kami sa Tawid. Yeah. Dito lang muna habang nag-aantay ng mga kaganapan. Sama tayo manalangin sa Diyos. Ayusin ang ating bayan. Labas na. Alright, thank you Roldan Visconde. Yan, mega love shout out. At mega love shout out din kay Victorious Perolino. Ayan, kay Lee Song Son. Yan, good morning po. At saka kay Mark Christian Vibe. Mega love shout out. Alright. Para lang yata ito sa mga empleyado, pero pumasok ako dito sa loob. Bahala sila dyan. Pag pinalabas tayo, saka tayo lalabas. Medyo mainit ang panahon, nakisama, no? Sa mga kaganapan mamaya. Kanina dumaan ako doon sa may Pilcoa. Nandoon naman yung mga mga jeepney driver. Doon naman sila nagrarally sa may Pilcoa. Ika nga lang, mainit dito. Nasa may Pilcoa kanina yung mga jeepney driver nasa may Pilcoa kanina. Ayun. Doon sila doon ang rally nila kanina. Ayan, good morning din kay Roldan Visconde. $14 million in the house. Mega love shout out. Yun nga, may mga umuugong na balita, no, na may mga umuugong na balita na si dating House Speaker Martin Romualdez ay lumabas na ng Pilipinas. Pero hindi pa kumpirmado, no? Hindi pa kumpirmado kung may katotohanan. Hindi pa kumpirmado. Alright. $25 million in the house. Why Ulandiha posing? Wala, medyo makulimlim, oh. Medyo makulimlim siya na medyo maalinsangan. Makulimlim siya pero hindi ganong init, oh. Tingnan mo. Di ba? Makulimlim siya. Hindi masyadong yung init. Ayan yung sound system namin. Nag-ipon-ipon pa. Andun yung House of Representative. Ayun, sa kabila.
Ayan yung papasok. Ayan. O, diba? Nandito pa tayo sa ano, halaman. 27 million in the house. Ayan, anong masasabi nyo sa paglayas ni ano, Tampalos-los? Kagabi nag-live ako, may dalawang galit na galit. O ka lang. Tawag ng tawag ka. Alright, hello idol, yung subscriber. Ayan, thank you kay Eugene Ray Villanueva. Ayan, thank you. Salamat. Bakit wala pang ibang nagla-live? Mailangan iyan ng taong bayan. Maya-maya pa yan. Maya-maya pa yan mga boss. May nakalive na isa. Si Pambansang Loyal. Nandito na yung kasama doon sa Birada Aguila. Kasama nila Danchan doon sa Isiminay. Nandito na kanina, nagkausap na kami. Kaso lang sabi niya, ihingi na ako boss. Ayun, dito muna ako pansamantala sa loob ng pilahan. Kasi wala pa naman yung ibang ano. Pero yung iba, marami na doon nagpapahinga lang. Nando sa tent. Nandiyan sa tent. Malapit sa may ano ng kapulisan. Sa may outpost. Nagpapahinga sila kanina pa. Yung mga kagabi dito na natulog. Marami na yun sila. Kumbaga inaantay lang yung mga malapit dito, yung mga taga Valenzuela, taga Quezon City rin. Alright. Gina Cabanas, good morning sa iyo kuya. Yeah. Good morning din po. Mega love shout out kay Ma'am Gina Cabanas. Ayan o. Nandito na yung isa. Kanina pa yan sila. Ayan, mas nauna pa sa akin yan. Maayong buntag, sabi ni Angel Highland. Ayan, maayong buntag yapon. Ayan. Maupay na aga. Alright. Mayroon kaninang naka-live na ano, dalawa, yung isang babae. Kalimutan ko yung pangalan. Hindi ko maano, ingat kay Jan. Yan. Thank you Christopher Galis. Thank you Boss Christopher. Di ko maano yung ano kanina yung babae na naka-live. Dalawa silang naka-live. Actually dalawa yan. Mabuhay ang mga tunay na vlogger na di bayaran. Malaki na itulong sa inyo sa mga Pilipino laban. Huwag lang susuko. Thank you po, Ma'am Victorious Pirulino. Alam mo, nagkaroon ng komplikasyon itong ito yung si Nino Barsaga, yung kanyang pamangkin napakabukal laban sa pamahalaan ni Pangulong Marcos. Nandoon yun sa kabila. Kasama yun sa ano, kasama ng mga tanso vlogger yun, si Nino Barsaga. Kasi isa yun sa ano isa yun sa may hawak ng mga vlogger maraming mga ano doon kaya hindi ko alam kung kung paanong sistema niya ngayon, anong gagawin niya sa pamangkin niya. Magsasabihan niya ba? Kasi bumitaw na po si Kiko Barsaga ay membro po ng Gen Z kabataan, kung saan napakabukal niya ngayon laban sa administrasyon dahil nga dyan sa flood control. Pero bago siya nagsalita ay nag-resign muna siya bilang membro ng NUP, yung partido ni Marcos da Jr.
Ganon dapat ang may mga prinsipyo, di ba? Ayan, sabi ni Ma'am Angel Island, si Tambaluslos pa rin ang nagmamando niyan sa bagong speaker. Puno. Tao pa rin ni Marcos, but gihapon niya, sir. Alam niyo, yan nga ang tanong ko kagabi sa live ko. Kasi, hindi naman talaga siya umalis. Nag-ano lang siya, nag-leave lang siya. Ang masaklap doon, bago siya nagdesisyon, nakipag-meeting pa siya sa presidente. Di ba? Nakipag-meeting pa siya sa presidente. Ngayon, ano ang iisipin natin? Di ba? Pero may mga ugong-ugong na balita, hindi pa naman kumpirmado na kagabi pa raw ay lumipad na pagkatapos ng kanyang lumipad na papunta ng hindi nga malaman kung saan na bansa. Sakay ng kanyang private jet. Di ba? Kasarap ng buhay. Di ba? Anytime pwedeng lumipad. Kaya nga, tingnan nyo yan. Pinoprovoke nila ng pinoprovoke ang China. Paano pag nagkaroon ng ang Pilipinas at saka ang China? Di ba? Yung mga yan, magliliparan ng mga yan. Kawawa tayong mga Pilipino. Dahil wala naman tayo. Swerte nga natin kung mayroon tayong mga passport. May mga passport naman tayo, di man tayo makalipad ng basta-basta kasi wala naman tayong pamasahe. Diba? Kaya nga ewan ko, Pangulo natin kung magagaling bang kanyang mga umalis itamba para ayusin ang mga ninakaw. Dinala sa ibang bansa. Baka siguro magkatrabaho ka para hindi ka gutumin. Sabi ni Boss Carl, magtrabaho ka para hindi ka gutumin. Ayan, sabi ni Carl. Baka ito si Carl, mayroon itong maraming kumpanya na maraming kailangan ng tao. Ayan, tayo lang pinagkaluluhin. Di ba? Ganun talaga. Dapat talaga lumabas naman. Gina Cabanas. Ayan, sabi ni Ma'am Gina Cabanas, mabuti naman lumayas na yung Tambaluslos na yan. Nakakahiya kabayan ko patagalit. Yan lang ang nakakasama ng loob na. Diba, no? Magkanda balik na po mo kapubanat ng trabaho. Tapos ayun, malaman mo na lang, ubos na ang pira natin, ninakaw na pala ng mga ganit sa kapangyarihan. Diba? Ang problema nga, Ma'am Gina Cabanas, lumayas nga, pero ang gamit niya yung private jet. Kung ang ginamit niya yung private jet na pinambili, yung pira pa rin natin. Pira pa rin ng taong bayan. Diba? Paano tayo matutuwa niyan? Kaya maraming mga Pilipino talaga. Maraming hindi na talaga natutuwa. Siyempre, wala lang silang lakas ng loob na magsalita. Yan. Buti nga may mga ganitong klaseng na ilalabas yung inyong mga saloobin. O paano na yung iba, yung mga walang cellphone, umaasa lang sa TV. Wala, nabibilog ang ulo. Diba? Nagre-regroup na yung iba. Alright. Kaya nga, gising na Pilipino. Magkaisa na tayo, labas na. Alright. Sabi ni
Boss Victorino Pirulino. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mayroon tayong 41. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta. Si Pambansang Loyal, panay ang ikot eh. Nagkadai. Sabi, boss. Mamaya na tayo bro. Mamaya na natin ito eh, kasi puputok na talaga eh. Eh paano? Kanina pa siya ikot ng ikot. Tagal na namin nag-usap. Ikot pa rin siya ng ikot. Ayan. Si Pambansang Loyal po ay siya po yung isa doon sa sa mga hindi nakakakilala. Siya po yung isa doon sa Pirada Aguila sa Isiminay. Yeah. Ang mga kasama po doon ay si BMR. Yan, si Pambansang Loyal. Yan po ang kanyang channel, Pambansang Loyal. At si Dan Chan, Brothers Traveler. Yan. At sino pa? Si Boss Bats, si Badong Aratiles. At si lima yun sila eh. Sa Pirada Aguila. Naniniwala kayo na tax lang ng taong bayan pondo ng bansa. Wala talaga kayong alam. May mga negosyo ng gobyerno. May mga negosyo ng gobyerno na yung ginagamit na pasahod sa gobyerno, kagaya ni Sara, sumasahod pa rin. Yan, si Bisdak Pilipinas pala. Talaga ito si Carl. Wala ka talagang alam, Carl. Basta pira ng gobyerno, pira ng taong bayan yan, huwag kang tanga. Saan kukuha ng pira saan kukuha ng pira ang gobyerno? Di ba sa taong bayan, sa tax? Napakatanga talaga nito. Ano ka? Ayan, lumayas na ba Brad yung ninong ko na si Romualdez. Ayun ang balita, Boss Dandan. Boss Dandan Soy. Carl NP yan. Nagtanga-tangahan na lang ito si Carl. Mga prayer warriors, labas na tayo para manalangin, magkaisa sa bayan. Kasama po yan, Boss Victorious Pirulino, napakalakas. Yan ang napakalakas. Isa yan sa nagsusuporta lalong-lalo na yung lalong-lalo na kay Congressman Kiko Barsaga. Ngayon ay naharap siya sa isang ethics complaint. Baka ang gawin yan parang kay Congressman Tibes. Kung hindi sumunod, tatanggalin din sa kanyang pwesto bilang congressman. Baka ganun ang niyan, kaya kailangan talaga ni Kiko Barsaga ang suporta. Binalaan na siya pag hindi siya tumigil. Siya sa ethics complaint. The Mother Son, yan. Thank you po. Bigyan lang shout out kay The Mother Son. Alright. Ayan, medyo ayun, yung isa naka-live sa unahan, ayun. Tapos ito yung mga kasama na andon yung iba. Yung tent nandyan. Mayroon dyan maraming tent. Doon sila nagpapahinga yung iba. Ayan. Dito pala mas malinaw, Ayan. Bigyan shout out sa inyong lahat. Magandang umaga. Ayun, yung isa naka-live. Kalimutan yung pangalan ng babae. Ay, bilad na bilad siya sa init. Ako umakyat dito kasi
umakit ako dito sa loob kasi na wala nang maparadahan sa labas. Nandito na ako sa loob. Pag pinalabas ako ng opisyalis dito, lalabas ako. Maghanap ako ng ibang parkingan. Diba? Kagabi alas 3 na ako natapos mag-dive dahil kagabi ay duty ako. Duty ako sa gabi. May mga nagdatingan na mga anak. Yan. Pero ang ano naman talaga alas 3, siguro mga ano yan. Mga alas 11 or alas 10. Pagka alas 10 ng umaga. Kaya, yun. Ayan. Ganyan ang kaganapan ngayon dito. Namamaos na sila. Nandito lang kami. Ayan. Alright. Namamaos na yung spokesperson ngayon. Wala pang pumapalit. May balita pa pala ha. May balita pa pala. Yung ABS-CBN nagbukas na. Kumbaga malaki ang porsyento doon na mga vloggers, isang content natin ha. nabili ni Martin Romualdez yung kalahati pa ng share sa ABS-CBN. Hindi pa tayo sigurado doon, pero yun ang mga umugong na balita. Tumapo kayo sir, bakit saan ba nanggagaling yung pasahod kay Sara? Sino ba yung Carl na yan? Tanga. Huwag kayong magalit yan. Ma'am Jay Nakabanas. Pabayaan nyo yan si Carl. Talagang yan, naka naka-align talaga yan sa mga basket. Parang papunta ng USA. Makuya sa 21, natakot yata sa rally sa 21 Sunday. Yan mga nag-aabang yan. Alam nyo, galing ako ng Valenzuela kanina, no? Galing ako ng Valenzuela. Nagkaroon na ng checkpoint doon sa boundary ng Valenzuela at sa Quezon City. Yan, bago tumawid ng ilog, mayroon na pong checkpoint doon. Dati wala yun. Diba? Miyerkules pa lang ngayon, 4 days before. September 21. Abangan din natin sa linggo doon sa may Lunita. Ayan, nagdatingan na yung ibang mga vlogger. Ayan, mga naka-ano na sila doon. Ayun yung isa, si bago kasi yung channel niya, dati kay Isko yan eh. Ngayon, The Wanderer. Ayan, si The Wanderer. Yung mga lumabas na balita kanina, hindi mahagilap siya, no?
si Martin Romualdez, parang lumabas ng araw ng bansa. Kaya nga mga taga-NCR, labas na tayo, magkaisa, ayusin natin ang ating bayang Pilipinas. Sabi ni Victor yun, Pirulino. Mamaya nagpapahinga lang yung iba. Dito yata sa kabilang court magkano eh. Dito yata sa kabilang court eh. Ayan o. Nagsisitap ng mga ilaw doon. Kaya dyan yata sa sa basketball court magpupuntraman. Nagsisitap ng mga ilaw. Alright, mayroon tayong 38 viewers. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Ayan, isa-isa lang nagdatingan. Ayan, dito pa yung medyo kalat-kalat pa kasi. Medyo kalat sa mamaya yan. Ano na yan, mag-regroup na yan. Kaya abang-abangan natin mamaya, lalabas tayo. Nandun yung mga kasama natin na ibang. Ayan. Kanina pa yun nakalive ba? Yun sila. Ngayon, dito naman ako kasi malilim dito eh. Ano dito? So may ilalim ako ng puno. Malamig doon. Nasa lilim yun doon pero hindi mainit. Kasi yung bubong doon na. Hindi ko alam kung sino mga darating ngayon na mga may pangalan. Pero sigurado mayroon yan. Isa na doon si yun, retired general si General Pokis. Kaya nangihinto eh. Ngayon ako, sinipti ko yung motor, dinala ko dito sa loob. Guess pa na magkaroon ng safety tayo. Ayan sa pambansang Loyang. Panayang pausok. Ayun Ayan diba? Panayang pausok. Nagpapakondisyon sa pambansang Loyang. Maya tayo lalabas. Kaso lang hindi na ako makasama maglakad sa kanila. Kasi may meeting ako ng alauna ng hapon ang meeting ko, kaya yung talagang medyo limitado tayo sa oras. Samantalahin na natin na kasuporto tayo dito kahit paano nandito ang mga kaibigan natin datingan kahit paano makasuporto tayo. Kanina daming nagpasukan, galit na galit yung sakto pagdaan ko, binabato nila ng kamatis yung mga pumapasok na kotse sa loob ng Congress, kaya kawawa naman paano yung mga staff lang ng mga congressman. Mainit sila sa mga congressman, kaya problema lahat ng pumapasok binabato kanina
umaga pagdaan ko, hindi ko lang nakuha ng video kasi nga nakamotor ako. Nagulat din ako eh. Biglang umulan ng kamatis. Ay, nako. Diba? Biglang umulan ng kamatis eh. Nagrally mo diha, bossing. Yes po, meron po kaming pagtitipon. Mapayapang pagtitipon. Pero hindi pa nag-umpisa. Ilang gabi na po ito. Dito nag prayer vigil. Ilang gabi na ito, silang pwede mo apel? Aba, pwede po. Sabi ni Mac Lester, pwede mo apel. Pwede po. Nandito sa wala pong bayad dito ha. Ito ay kusang loob. Sa gustong sumuporta, yung kung ang puso nyo ay para sa bayan, ayan, pwede po kayong pumunta rito. Wala pong bayad dito. Voluntary po. Nick Perlas, good morning. Libre po sumali, walang bayad. Basta kayo ay mahal nyo ang bayan, kayo ay makabayan, pwede po kayo dito. Diba? Kasi ito ay sakripisyo ito. Para lang ito ang may tulong natin para maayos natin ang bayan. Mawala ang korupsyon. Hindi man mawala, 20% lang. Pero siyempre, ang dasal natin, mawala lahat ng mga kurakot sa gobyerno. Kasi pag hindi natin gagawin niya, kailan pa? Pag hindi na makaahon sa utang ang Pilipinas, di ba? Nandun pa sila kan? Yes, mabuhay! Oh, di ba? Ayan, sa gusto pong pumunta rito at mag-iisa, malaya po kayo. Pero wala pong bayad dito. Libre po. Walang organizer. Kusang loob lang po ito. Yan. Yung mga nagmamahal sa bayan. At mahal nyo ang bayan. Gusto nyo mag-isali. Punta po kayo dito. Nandito, sa tabi namin yung PNP. Dito nga, tatlong PNP na kaupo dyan. Tapos na doon yung headquarters sa tabi. Yung kabila nitong court. Headquarters yun ang police. Ito naman yung District Option Center. Ito ang napwestuhan namin. Alam natin na sila ay kakapin natin. Ang hindi natin kakapin ay kakapinan. Buhaya! Ang hindi natin kakapin ay buhaya na. Buhaya! Grabe naman buhaya yan. Saan ba eh? Ayan. Dito lang muna tayo. Kaya lang baka malubat ako eh. Okay, matagal-tagal pa, mga isang oras pa. Mabilis na kasi malubat.
umpisa na yung programa. Kaya yung iba mga nagpe-prepare na. Nagpe-prepare na yung iba. Yung ibang mga ano, nanood talaga sa malayo, Visayas. Magkano kayo dyan? At least alam natin na nakasuporta kayo. No? Basta kundinahin nyo dyan, lalo na yung mga kurakot dyan ng mga politiko sa inyo, no? Kaya yan, yung mga malapit dito at gusto nyo sumuporta, as long as na kayo ay willing na mag-volunteer. Kasi po, walang bayad dito. Walang bayad dito. Alam, maiipit na yata yung motor ko. Nag-formation na yung mga pulis. Formation na yung mga pulis doon sa kabilang. Ayan. Kayo mga kababayan, tandaan ninyo, ang gobyerno ay tayo. Kaya tayo, matawag na gobyerno. Tayo ang gobyerno, yan lang ang Ayan. Tuloy tayong manalangin na tagumpay tayo lahat. Kasi ang nangyayari, lalong-lalo na yung mga kaalyado ng congressman, pilit nila dinadivert para mawala yung attention doon sa mga congressman na congressman ng mga pinangalanan. Alright. Alright, meron tayong 710. Mega love shout out sa inyong lahat. Diba? Yan, mga kaganapan. Kagabi po, bago bumaba bago dineclare na bakante na yung Speaker of the House, ay nakipag-meeting muna sa Presidente. No? Bakit kaya? Bakit nakipag-meeting muna? Nakipag-meeting muna sa Presidente yung Speaker of the House bago siya bumaba. Ano kayang mga maaaring na pagkasunduan? Kasi ang
presidente, kung talagang tapat siya sa kanyang tungkulin, ba't kailangan pang makipag-meeting sa'yo? Diba? Ano ang dapat yung ayusin? Nasasangkot na nga sa katiwalian. Diba? Yun ang masaklap na katotohanan. Nakakalungkot na. Marvin Andales, mega love shout out. Boss, hindi pwedeng mababa lang siya. Dapat makulong sa anak na bata. Anak ng bata. Yan dapat. Dapat talaga makulong. Lalong-lalo na yun si Saldico. Si Saldico, isa doon si Saldico. Isa doon si Saldico na ano. Kaso lang, una nang lumipad si Saldico. Nasa US na. Lumipat na papunta ng ibang bansa. Ayan, maraming salamat sa inyong pa-heart. Ayan, dito tayo. Puro na pause yung mga speaker ngayong ano. Pangatlong araw na kasi nila dito simula pa nung Lunes ng gabi. Pumunta ako dito nung Lunes ng gabi, sobrang dami, wala akong mapantahan. Rolando Villancida. Magandang umaga po. Alright. Maraming naka-reserve na ano na tawag nito, sound system, dalawa. Ayun yung nandoon yung isa sa unahan. Siguro yun ang tumakbo na mamaya, yun ang kailangan. Abangan nyo po ang mga kaganapan. Alright. Re-rehearsal sa kabila. Re-rehearsal na doon sa kabila. Alright. Sabi ni Boss Marvin, Boss, hindi pwedeng yung mababa lang siya. Dapat makulong siya, anak ng baka. Ayan, patuloy na yung ano doon. Prepare na sila doon sa kapila. Nilipat na yung pera nila. Wala na, nilipat na. Nilipat na yung pera nila. Yung pera pala natin nilipat na. Alright. Di ba yan, lalabas na yan. Yes na.
40 million. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ayun, dito pa rin tayo. Magkantay ng mga kaganapan. Yung sa harap ng Congress. Naparikadahan na ng pulis. Ayun, yung mga nililipad na. Yung iba yata naglipara na gamit yung kanilang mga helicopter. Dapat pagtan ninyo, ang speaker ninyo, ano ang ilabas? Okay, sa kasita, sa Puro na po siya mga personal. auto, ang gamit, ni Romales, ano ang dala-dala niya? Pagdala, Ano yan? ayun mga security guard, mananagot kayo sa kampayan, mananagot kayo sa kampayan. Rolando Pachansila, yan, morning po. Ara Manalili, Kuya, live po ito. Saan po ito? Dito po sa Batasan, sa harap ng ano, Batasang Pambansa. Dito po kami ngayon, ayan. Ayan, sa kabila. Nandito kami sa tapat. Dito kami sa tapat. Yung ibang kasama namin nandun sa kabila. Ingat po kuya, God will protect all of you. Thank you po, Ara Manalili. Salamat kuya sa pag-share. Thank you po. Salamat din sa inyong suporta. Yung iba namin kasamahan nandiyan sa kabila. Sa kabilang court. Dito lang kami kasi video ano. Paano yung init? Kuya, ano po, team? Dito kayo. Wala po kami tent. Punta po ako dito mag-isa bilang suporta sa Manawagan na lumayas na si Tambaloslos. Yan. Wala pong tip-tip dito. Ano man ang inyong ano. Basta kayo ay ano man ang inyong kulay. Basta kayo against sa korupsyon, pwede kayo dito. Sino po yung nagsasalita? Ay, kasama ni anak, Pambansang Loyal. Matatapos lang ni Pambansang Loyal magsalita. Puro na paus kasi 3 araw na sila nagsasalita. Wala pa naman yung ano, wala pa naman yung mga taga-suporta. Nandito pa sa kabila. Nagpapahinga pa kasi yung iba, mga tulog pa nandito sa ano. Kasi 3 gabi na nga dito na prayer vigil. 3 gabi na po sila. Oras na po magbabago. Medyo Ara Manalili. Wala pang masyadong tao dito sa labas. Oras na po tayo. Oras na tayo tayo naman magkain. Tama, pira po natin yan. Gobyerno ay tayo, hindi sila. Tama. Pinapasahoran lang natin sila. Sila ay protektor sa kayamanan natin. Good morning po, idol. Sabi ni Ma'am Gima Bilihos. May kami shout out kay Ma'am Gima Bilihos. Dito kami sa gilid ng ano? Gilid ng kabila lang kami, tapat mismo ng
Congress. Ang ano yata ay maglalakad papunta na People Power Monument doon sa may Itza. Mamayang hapon. Shout out from Southern Leyte, Philippines. Sabi ni Ma'am Gemma Beliho. Trabahador sila pero hindi na pwede. Sobra na yung nakawan. Oras na. Tama. Actually, matagal na yan. Ngayon lang talaga natauhan. Kasi nahalata na ng presidente na kahit anong gawin niya, talagang hindi siya makaahon-ahon. Kaya wala siyang ibang gawin kung hindi ang mag-PR. At sa pag-PR niya, lalong napasama. Kasi lalong nagalit ang tao. Kasi nga, bakit pinabayaan niya? Na umabot pa sa ganito kalala. Na naubos na yung pera ng taong bayan. Diba? Inubos na yung bago siya nagising. Hindi ko alam kung tulog ba o nagtutulog-tulogan. Bulag ba o nagbubulag-bulagan. Diba? Muli na. Naubos na yung pera natin. Milyones ang nakulit pa. Alright, nakikipag-ano na sa kapulisan. Tulog-tulogan yan. Sabi ni Gemma Beliho. Tama. Nakikipag-ugnayan yung kapulisan, baka mag-umpisa na. Alright, meron ng pag-uusap. May pag-uusap na sa organizer. Okay na? Okay na ang lahat? Ayan, may tayong 15 nanonood. Good morning po sa inyong lahat. Magandang umaga. Alright. Ingat po kayo dyan, idol. Yan. Maraming salamat po, Ma'am Gemma Beliho. Marami po tayo. Meron ng mga pagpupulong. Alright? Tignan natin doon. Alright. Na yun yung iba mga nagpapahinga. Nandito sa loob. Winis na. Ayan si Pambansang Loyal. Pambansang Loyal. Joyce Apolinaria. Ayan. Thank you po. Full support. Still all. Baba sa pwesto ang mga cooks. Nandun na. Marami na dyan. Yung mga spokesperson pa lang. Mga nandoon. Ngayon, dito lang muna tayo kasi wala pa namang mga kaganapan. Yung pa lang. Dito lang muna tayo.
sila nila pinsan. Kaya binabayaran lang nila. Tapos nang nakipag-coordinate yung mga pulis. Doon dapat mapupunta sa patronan, sa highway, ano nila. Dapat doon makalapihan na pwede ka patronan. Nakapag-coordinate na yung mga pulis doon sa mga organizer. Siguro maayos ng lahat kasi pulis. Yung mga nakaupo ngayon, na mga hiniral sa piling o sa sundalo, ay kasabayan ko sila. Kasi ako, wala akong Isang Islam pala yung nagsasalita. Sa ano po, si Pambansang Loyal po ay isang Mindanawan din. I think Mindanao siya o Davao. Davao City pa siya o Mindanao. Basta yan. Dito lang muna tayo, hawang. Okay. Kasi yung iba mga nandoon sa Okay, ang bayan. Natawagan pa rin muli. Ngayon, ay, si ano pala ito? Si... yung retired na sundalo. Sasalita. Punta natin. Okay, may salita ng Panginoon. Pakita natin. Yung retired na sundalo. Marami na kami dito vlogger. Kung talaga, kung may palimibig doon. Ayon sa Bible, tayo ay kawatan dapat parusahan kayo ng tambay. Maraming salamat. Magandang umaga sa ating lahat. Kami po yung grupo sa EDSA, Everything Group. Bali, isang taon po kami nagtitay sa EDSA. Yan, mga kasamahan ko nandito. Yung iba umuwi na ng probinsya. Nung time na yun, na birthday ko, March 11, hindi ko alam na si Tatay Digong pala ay nandoon na sa Villamor. So, nagdala ako ng pagkain sa EDSA. Doon ko sinilibrate yung birthday ko. Kaya, lahat ng nangyayari ngayon ay ito ay kalooban ng Panginoon upang ihayag ang kanilang mga kasamaan sa mundo. Ang babasahin ko ngayon sa Lucas 16 ay, ang nangyayari ngayon ay nakasulat din sa Bible. Ang nakalagay dito ay ang mayaman at si Lazaro. Si Lazaro ay isang mahirap na tao. Ang mayaman ay ito ngayon, yung mga kongreso, mga buhaya na sa kongres. Sumpain kayo ng Panginoon. Ang nangyayari ngayon ay nakasulat sa Bible. Yes, si Commander Bukay. Tandaan nyo, kami mga mahihirap. Kami ang nagbabayad sa inyo. Kami ang nagpapakain sa inyo. Pero ang ginawa nyo, mga kampan kayo ni Satanas. Wala kayong awa sa mga mahihirap. Ito ngayon ang nadaranasin ng mga buhaya sa kongreso. May isang mayaman na nagdaramit ang mamahalin at saganang pagkain araw-araw. Ito ngayon ang nangyayari na mga walang utang na loob, mga walang hiya. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Kami mahihirap ay nagdaranas. Pero kayo ay nagpakasalat sa tao ng aming mga taxpayers. Mga walang utang na loob kayo, mga walang hiya. Walang kaluluwa, walang atay, walang puso. Walang balon-balonan, lahat. Salbahe. At may isa namang pulubing nangangalang si Lazaro. Tagtad ng sugat na nakalumpasay sa may pintuan ng sugat na nakalumpasay sa mga pintuan ng sugat ng mayaman. Itong mayaman ngayon ay nauugnay ngayon sa alam nyo,
Sa Malacanang, nagpapasarap sila. Hindi nila iniisip, ang mahirap ay tayo. Tayong mahirap, sila mayaman, na tayo ay namumulot ng mumo. Naghihirap tayo upang makakain sa araw-araw. Pero anong ginawa nyo? Mga magnanakaw kayo sa Kongreso, mga buhaya, sumpain kayo ng Panginoon. Darating ang araw, kayo ay magdurusa. Ngayon ay magpakasarap kayo ngayon. Pero may araw na magbabayad kayo ng inyong mga kasalanan. Dahil kung ano ang inyong itinanim, yun din ang inyong aanihin. Upang mamulot kahit mumong nahuhulog mula sa hapag ng kainan at doy, nilalapit siya ng aso at dinala ng kanyang mga sugat, dinidilaan. Namatay ang pulubi. Ito sila saro ang pulubi namatay at dinala ng anghel sa piling ni Abraham. Namatay rin ang mayaman, ngunit inilibing siya sa gitna ng kanyang mayaman. Namatay ang mayaman, ngunit nagdurusa siya sa Hades. Ito ay totoong salita ng Panginoon. Hindi ko gawa-gawa. Ito ay totoong mangyayari. Itong Hades ito ay ito yung parang yung purgatorio. Pero sa salita ng Panginoon, purgatorio, ito yung Hades na dito nagdarana sila dito sa lupa. Itong mayaman na to, nung buhay pa siya dito sa lupa, nagpakasarap siya. Wala siyang pakialam sa mga mahihirap. Ngunit nung namatay ang mayaman, napunta siya sa Hades, sa impyerno. Pero yung mahirap na sila saro, kahit mahirap siya, kahit namulot lang siya ng kanin ng lupa sa mayaman, pero nung namatay sila saro, dinala siya ng anghel. Kaya okay lang, kayo tayong mga mahirap na nagtitiis, pero pag tayo naman ay mamatay, sa piling ng Diyos tayo mapupunta. Pero itong mga mayayaman magnanakaw, itong magnanakaw sa Malacanang, Kongreso, mga DPWH, itong mga kontraktor, kayo ay may paglalagyan kayo pag kayo ay namatay, pag hindi kayo magsisisi ng inyong ginawa. Ang kahantungan nyo ay ang impyerno. Doon kayo, magtitiis kayo habang buhay. Maghihirap kayo, pero kaming mga mahihirap na nagtitiis dito sa mundo, okay lang din pag kami namatay. Sa langit kami mapunta. Kapiling namin ang Panginoon. Mas masarap mabuhay ng malinis. Pero ikaw naman na nagpakasaya dito sa mundo, nagnanakaw, nagpakasasaka sa yaman ng kaba ng bayan. Ngunit pag ikaw naman, mga kongreso, mga buhaya, ang inyong kaluluwa ay susunogin sa impyerno. Kasama nyo si Satanas. Mas okay na ang mahirap. Ngunit kasama namin ang Panginoon sa langit. Higit sa lahat, inilagay sa pagitan natin ang isang malaking bangin. Wala pang masyadong mga ganap. Narinig ay hindi makaparinig. Ayun. At ang mga nagal ay hindi makaparinig. At sinabi ng mayaman, kung ganun po ang mga Abraham, itong mayaman na to, ay nakiusap siya sa may langit kay Abraham. Sabi na tumala siya dahil Wala pa namang masyadong mga ganap, kaya baka maubusan ako ng data. Kaya dito lang muna ako. Ayan. Yung iba nandoon, no? Alright.
Kailin Munoz, yan, good morning. Good morning po sa inyong lahat sa 32 million. Pasamantala muna natin putulin ano, para mabuhusan ako ng magpapaalam muna ako sa inyo. Yan, abangan niyo po ang sunod nating mga live. Yan, maraming salamat po. Magpaalam na muna ako sa inyo. Tayo. Yan. Salamat po sa update, sir. Yan. Thank you, Ma'am Miguel Helen. Maraming salamat po. Magpaalam umaga po sa inyo. Alright, abangan niyo po ang sunod nating mga live.